Parang nagugutom ako, Boss Lloyd. Ha? Nagugutom ako. So hanap lang tayo mapagkainan, no? Saan Boss, tayo hanap? sarado ngayon boss kasi ano boss Holy Week. Holy Week? Oh. Wala namang nagbibenta dito eh. Puro naman sarado. Nakita mo ba yung nakita ko? Oo. Ano yun? Ano yung nakita mo? May cheeks. May cheeks? Oh, may cheeks. Asan ba yan? Ayan. Yung nakakulay dilaw. Baka Ay, wag na lang natin lapitan. Baka may jowa yan kasama. Baka mabugbog tayo dito. Di ba? Try natin boss, baka naman wala. Puntahan natin. Ano, yung ganda ng view. Yung nasa ano, yung ito nasa likod ko. Ganda ng view. Ito, yan yung ganda ng bato. Yung may tubig. Napakasimin ng hangin, di ba? Ayos lang ba sa'yo? Baka may magalit sa'yo dito, ha? Wala? Wala ka jowa? Sana all. Wala ka jowa? Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss and welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, your boy, this boss Junfel J of G4 Films. And for today's video mga boss, andito po kami sa, saan tayo Boss Lloyd? Sa Roro. Andito kami sa Roro, Cordoba. Kasi, anong ginagawa natin dito Boss Lloydski? Ayan, na-picture pala si Boss Lloydski. O, nag-picture po kami ng mga dadaan dito. Kasi, uso po kasi yung ano, ayan o, yung ginagawa ni Boss Lloydski na pinicturean niya yung dumaan. So, ayan mga boss, andito po kami sa Roro mga boss. So, ayan, pinicturean niya. Napakagaling mo naman Boss Lloydski. Tignan mo boss. Ano? Lupet niya na. Ang ganda. Lupet. Ayun, picture mo yan. Picture mo yan. Sana all. Sana all pitik. Sana all. Ang galing mo naman magpitik, Boss Lloydski. Ayan. Okay. Pre, anong pangalan ng pitik mo, pre? Pre, ano yung pangalan ng pitik mo? Pitik ni Junfel. Picture ko na lang. Sige, picture mo Boss Lloyd. Ikaw na lang mag-picture kasi nag-vlog kasi ako. Picture mo lang siya. Okay. Arats. Okay na? So ayan na. Kilig photography. Okay, so ayan mga boss. Parang nagugutom ako, Boss Lloyd. Ha? Nagugutom ako. So ayan mga boss, nagugutom ako mga boss. So hanap lang tayo mapagkainan, no. Saan Boss, tayo hanap? sarado ngayon boss kasi ano boss Holy Week. Holy Week? Oh. Baka Okay lang ano yan. boss, baka may open dyan boss. Tignan May natin open? boss. Dito na lang, maghanap tayo dito. Dito na lang. Saan ba tayo dadaan? Okay mga boss, maghanap po kami ng makainan ngayon kasi gugutom na kami. Dito na, nagugutom na kami mga boss. Kamusta yung pitik-pitik mo, Boss Lloydski? Okay boss, tignan boss, napakaganda boss. Napakaganda. Oo. Sana walang galing magpitik. Uy, kawawa naman si ano. Bruno, ayos ka lang ba dyan, Bruno? Tara. Bruno, baka naman. Baka naman. Saan ba tayo bibili? Wala namang nagtinda dito. Sarado nga boss kasi Holy Week eh. Wala namang nagbibenta dito eh. Puro naman sarado. Boss, parang ano boss, parang wala namang ano. Anong para? Wala naman tayong mabibili dito eh. Sarado naman yung mga tindahan dito. Paano na yan? Sarado mga tindahan dito. Saan tayo bibili? Sarado yun boss. So ayan mga boss, kakahanap namin dito ng mga kainan mga boss. Ayan, sarado po dito mga boss, walang nagtitinda kasi Holy Week kasi, Holy boss. Week. Holy Week. Kala ko kasi meron mga nagtitinda dito kahit tayo lang pala pumunta dito, no. Kaya pala medyo unti lang yung mga photographer pumunta dun sa ano, so may daanan para magpitik, di ba? So ano na lang, pasyal-pasyal na lang tayo dun sa unahan, baka makahanap pa tayo ng makainan dun, di ba? Sige tara. O tara, arats. Halika muna, Boss Lloydski. Boss Lloyd. Boss ano boss? May tao boss. Asan? Ayun. Wala naman, aso naman dyan. Aso lang naman yan eh. Ayan, kawawa naman si Bruno. Siya lang mag-isa dyan. Pre. Boss, tingnan mo. Nakita mo ba yung nakita ko? Oo. Ano yun? Ano yung nakita mo? Ano boss? Ano? May cheese. May cheeks? May cheese. Asan ba yan? Ayan. Yung nakakulay dilaw. Nakatalikod boss. Nakatalikod.
Siguro, ano, puntahan natin, pre. Baka Okay. may hinihintay siya. Nagkakahiya naman, boss. Ay, huwag na natin lapitan. Baka may shota yan. Baka may jowa yan kasama. Baka mabugbog tayo dito. Diba? Try natin, boss. Baka naman wala. Baka wala. Puntahan natin. See, okay lang naman. Makipagkaibigan lang naman tayo, di ba? Si. Ayan o, makikita ko. Ayan siya. Puntahan natin, Boss Lloyd, ah. Ayan siya. Wow, sana all. Ano yan, makipagkaibigan tayo sa kanya, di ba? Okay, puntahan natin. Yung pangalan niya. Okay, dito tayo, Boss Lloydski. Ang ganda pala ng ano, no? Dito muna tayo, Boss Lloyd. Ayan siya, oh. Ayan siya yung nasa likod ko. Ayan, oh. Ang ganda pala ng ano, yung dagat dito, no? Ayan, oh. Mas lalong gumanda, boss, kasi Kasi may nakita. Mas lalong gumanda kasi may nakita tayong chicks Oo. dito. Mas lalong gumanda kasi may nakita tayong chicks dito sa tabi Mas natin. lalong gumanda yung view. Oo, mas lalong gumanda. Yung ano, yung yan oh, yung ganda ng view, yung nasa ano, yung ito nasa likod ko, ang ganda ng view. Ito, yan yung ganda ng bato, yung may tubig. Napakasimin ng hangin, di ba? Hi, hello. Pwede makipagkaibigan sa'yo? Pwede ba makipagkaibigan? Pwede lang. Pwede. Ako nga pala si Junpel. Ay, Junpel. May. Ikaw, May? Oh. Ikaw? Lloyd. Lloyd? Sana all. Anong ginagawa mo dito, May? Napapahangin lang. Nagpapahangin? Kami, naghahanap po kasi kami ng mga kainan. Wala kasi nagbibenta dito. Sino bang hinihintay mo? Kung sino hinintay mo dito? Baka may hinihintay ka. Wala. Wala. Sigurado ka? Napapahangin lang ako kasi ano, boring sa bahay. Boring sa bahay. Ikaw, Boss Lloyd, anong ginagawa mo dito, Boss Lloyd? Naghahanap ng ano, boss? Naghahanap Naghahanap ng ng jowa. jowa. Seriously, naghahanap ng ano, boss? Kainan ka, ano mo ha? Naghahanap ng ano ba? Ng Ano? pagkain. Pagkakainan. Oo. Lagi. Iya pala, wala tayong mabibilhan. Ikot kami, kanina pa kami nag-ikot dito, wala kaming mabibilhan na pagkain eh. Ano, Boss Lloyd, dito na lang muna tayo, Boss Lloyd. Ang ganda kasi magtambay dito kasi ang ganda ng views, lalo na pag meron chicks. Diyan ka lang. Sana all. Ayos lang ba sa'yo? Baka may magalit sa'yo dito ha. Wala. Wala? Akong jowa. Wala ka jowa? Sana all. Wala ka jowa? Sige na. Shoutout nga pala yung ex mo. Okay, wala daw siyang jowa. May, taga saan ka ba, May? Taga Bandaron lang dito. Taga dito lang. Malapit lang dito sa Oo, Ruro. one ride. Sana all. Ikaw, Boss Lloyd, taga saan ka? Taga puso niya, boss. Sana all. Sana all ganito na lang. Sana Taga puso. all Kasi ganito walang na jowa, boss eh. Walang jowa. Oo. Okay pa, makipagkaibigan kami sa'yo. Okay lang. Baka sabihin mo ha, feeling close kami. Alis lang tayo, Boss Lloyd. Alis tayo dyan. Hindi, joke lang, joke lang. Ganon talaga kami ka-joker kasi naghahanap kami makausap dito. Kasi napaka-boring dito sa Ruro, walang ibang tao kundi tayo lang dito eh. Pati mga bata, kung mga bata pa lang sana kami, pupunta na kami dun eh. Ayan oh, naglalaro sila. Kung mga bata pa lang sana tayo. Kaso nga lang, binata na tayo. Marunong ka ba mag-TikTok? Oo. Marunong mag-TikTok? Marunong. Mm. Marami akong video sa... Marami kang video sa TikTok. Sana makulab ka namin sa TikTok. Pwede naman yun, boss, di ba? Pwede ba mag-TikTok? Uy, wag na, kakakilala lang natin yan. Feeling plus talaga tayo. Ay, hindi ka others. Sana all. Ang ganda pala ng dagat dito, no? Pero mas maganda. Pero mas maganda yung kasama natin Oo, dito, nga. di ba? Tanungin mo sa kanya kung ano yung Facebook niya para i-add mo siya. Pwede ba yun, boss? Pwede naman, wala naman siyang jowa. Tanungin mo. Ano nga yung pangalan, no? Jeremy. Yung ano, yung Facebook mo ba? Ano yung Facebook mo? Pwede lang. Huwag mo ibigay, baka i-hack yan. Joke lang. Yung pangalan lang, Ay, yung boss. pangalan, Oo. i-add mo siya. Ikaw na lang mag-add kay Lloyd. Ipa-search mo na lang. Search mo yung pangalan. Ikaw, Na-add mo na. confirm na lang yung call. I-confirm mo na. pag Paano ano, mo, boss? swerte-swerte mo Pag- yung babae pa nag-add sa'yo. Pag-uwi ko na lang, boss, kasi ano, lubat ako. Nalobat ka. Ay na, ikaw pa yung ina-add ng chicks ha. Sana i-add mo rin ako. Add mo rin ako, Junpil Hilig. Ay, guys. Okay, search mo dyan, Boss Lloydski. Wala kang jowa, di ba? Oo. Kailan ka ba magkaka-jowa? Pag ano, boss, pag may time na siya. Pag Ano yun? Ano yun? Pag may time na siya ba? Pag may time na siya, hindi pa yan ready. Ina yun. Uy, huwag kang magpapauto sa kanya, mangluluko to. Gahanap ka ng jowa ngayon. Oo.
Pero paano na yun si Kwe? Boss, ma-reveal yan soon, boss. Ma-reveal yan soon. Asan ba? Shit, di ba siya to, boss? Ayun, siya yan. Siya pala yun. What if pre, may tatanong ako sa'yo pre. What if lang, imagine pag naging kayo. Ano yung mga ipapromise mo? Ingatan at di iwan, yun lang. Bakit? Sanay ka naman maiwan, di ba? Oo, kasi ako yung iniwanan, boss. Ito, iniwanan. Sigurado ka? O ikaw yung palaging naiiwan? Alam, Boss Loidsky, nakaligo na kami sa dagat dito, Boss Loidsky. Ang ganda ng dagat dito. Oh, Oo, bakit? na ako. Alis ka na? Bakit? Bakit mo kami? Tinatawagan ako eh. Tinatawagan ka na? Papauwi na. Ay, iiwan na Sige, tayo, Boss Samahan Loidsky. ko na siya, boss. Samahan mo siya. Sana all sama. Uy, sabay na lang tayo kasi uuwi na kami, magdidilim na. Ayos lang ba? Sabay lang tayo papunta doon. Oo, okay lang. Oh, sige. Arats. Saan ka sasakay, May? Dun sa crossing. Ah, layo pa pala. Sabayan mo na siguro, Boss Loidsky. Ikaw lang mag-isa yung uuwi. Oo, ako lang. Ah, akala ko kasi may hinihintay ka dito. Akala namin, di ba? Kanina ka pa namin nakikita eh. Kaya naghahanap lang kami ng tiyempo na malapitan ka namin. Kasi baka may iba kang kasama, ganon. Kaya hindi kami lumapit agad. At least nice to meet you ah. In-enjoy ko yung life ko kasi boring. Oh, boring yung life kasi life is too short. Kaya you only live once, kaya magpakasaya habang buhay pa, di ba? Sana all. Pero mas masaya talaga pag naging kayo. Sana all. Soon na lang yan. Hatid ka na lang namin papunta doon. Malapit lang, hindi naman. Ayaw mong ihatid namin? Wag Dito na. kayo, baka maano kayo dyan, babangga kayo. Wag na, malapit lang naman. Malapit lang. Sigurado ka? Oo. Makakauwi ka, sigurado ka. Oo. Uy, ingat kami ha. Nice to Sige, meet ingat. you. Ha? Oo. Thank Sana you, mag-meet ingat tayo kayo. next time. Ha? Sana mag-meet tayo next time ha. Sige. O sige. Kita kits next time. Uy, chat na lang tayo ha. Sige. Ingat. Sana all ganito Paano na yung Boss Lloyd? Iniwan na tayo na lang ditong dalawa. Wala Kaya pa nga, tayong kain. Tsaka yung si May ba, ang bait niya no? Sana ma-meet natin siya next time. Di ba? At sana chat na lang natin siya, di ba? Oo, kasi Ang bait niya. Oh. binigay ko yung Facebook ko, boss. Oh. So, i-accept mo na lang. Paano yan? Wala naman tayong makakainan dito eh. Uuwi na lang tayo, boss, kasi Uwi na lang tayo. sirado eh. Oo, tas magdidilim na. Okay mga boss, hanggang dito na lang tong video na to mga boss. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Subscribe nyo yung YouTube channel niya. Subscribe nyo ang aking YouTube channel, Lloyd Taghoy. Pakiclick ang subscribe button and ang notification bell para more updates sa next vlog ko. Oh, sana maging updated kayo sa mga bagong vlog namin. Medyo madilim na dito mga boss and hanggang dito na lang tong video na to mga boss. And see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.